sa mga expert na mekaniko dyan sa Toyota Grandia po ito, 2012 model. Ito yung trouble nya. Pag i-on mo yung switch, gumagana yon, parang may tumutunog sa ilalim. Yan, naka-on na yung switch. Yan, ay gumagana. Parang cooling fan siya ng radiator. Pag umandar yan, ang naka-on mo, hindi yan i-start yung makina kahit anong gawin mo. So hindi siya mag-start ng makina. Sa mga expert mekaniko ng Toyota Grandia, patulong naman kung ano kaya yung diferensya nito. I-on mo yung switch. Pag i-on mo yung switch, ignition switch, pag tumunog yan, hindi yan mag-start. Ayaw mag-start. Ano kaya ang diferensya nito? Patulong naman, pa-comment na lamang dito. Salamat.